cup ng dark brown sugar. Kung wala kayong muscovado, ay pwedeng brown sugar lang ang gamitin nyo. And again, may kanya-kanya po tayong preference pagdating sa sweetness. So, adjust accordingly. Mag-a-add din tayo ng 1 teaspoon of salt just to balance the sweetness. Lutuin lang natin ito over medium heat hanggang mag-start na itong magmantika or lumapot. So after about 20 minutes, ganito na siya nag-start ng magmantika at dahil nga eto ay biko with a twist, we're going to add 1 cup ng sliced langka. Then cook natin ito for another 15 minutes. To check kung pwede na ba yung ating latik ay mag-drop lang tayo ng konting latik sa tubig. Pag ganito na siya, buo na at hindi na humahalo sa tubig, we're going to add now our cooked malagkit na bigas. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa ma-absorb na ng malagkit yung ating latik. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click
the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pang merienda at negosyo kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics. Ito naman ay optional lang, okay? Konting idea lang pagdating sa packaging kung ibebenta nyo siya ng per piece. So, meron tayong minatamis na langka, pwedeng wala na, pero kung maglalagay kayo, dapat hindi fresh na langka. Dapat lutuin nyo muna yung langka para hindi mabilis mapanis ang ating biko. Yung mga susunod na steps ay panoorin nyo na lang para masundan nyo ng maayos. Ready to serve na at pwede nyo ibenta syempre ang ating biko with langka. Aside from biko with buko, isa ito sa paborito ko talaga dahil ang bango niya, maaamoy mo talaga yung langka sa ating biko. Pagdating naman sa packaging, pwede kayo gumamit ng bilao, plastic tub, clamshell, depende sa target market nyo at kung saan kayo mas makakamura. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating biko with langka ay pwede niyong dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!